Maniniwala ba kayo na napailaw ko yung sirang LED dahil lang dito sa lapis na to? Kung ayaw maniwala, watch this. O ito. Ito yung gubang LED. At ito yung lapis na gamitin natin. Ito. Bubuksan natin yung sirang LED. Yan. At ito, kumuha ko ng wire. Tulisin natin yung tungoy nito. Dahil ito yung gagamitin nating pang test kung saan yung sirang LED na papalitan natin, or ito, lagyan natin ng lapis para umilaw. At ito na. Ito, hindi. Ito, hindi. Ito. O yan. Yan yung sirang LED. Yan yung ito yung sisirain natin. Kasi sira na siya eh.